O, diba? Si Mami pro-promote. Thank you, ma'am. Okay guys, dito naman tayo sa stall number 313 sa mga naghahanap ng mga pang-parties na mga pang-baby. Ang ganda! Ang cute nito, oh! Magkano ang wholesale and retail? Ay, sorry. Pag retail, 400. bali add 100 pesos po. Hindi, less ng 50. Less 50. Any ano na yun? Any sizes. Oh, ang ganda. Ayan si Ma'am. Pretty si Ma'am. Uy, may mga ano, Burberry inspired. Magkano yung dress mo Burberry inspired po? 200. Ano na siya, Ma'am? Isang piraso, wala na siyang retail. 200. Hala, ang ganda. Hindi kasya ng anak ko, sayang. Ang ganda sana. Hindi niya kasya. Meron silang red, blue, and yan, Burberry inspired. Ayun yung mga design nila. And then, dito naman tayo sa kabila. Ito na yung store mo, Mami. Ayan po, dalawa. Dalawa. 314 sa kanila din to. Magkano ang wholesale and retail nyo po? Ito po, 450, 400. 450 hanggang 400. Ayan. 50 pesos yung mga crop top ni Ma'am. Ito yung mga crop top nila, oh. Oh, di ba ang gaganda? Tsaka ang bait ni Ma'am, very smiling siya. Thank you, Ma'am. Thank you. Pipili muna tayo ng pang-outfit ni Dariel. Ang ganda nito, oh. Ayan, sa stall number 57, tanong natin kung magkano to. 290 tsaka 390. Anong Facebook mo, Ma'am? Ito, na-vlog ko to nung nakaraan, Ma'am. May bumili dito nun eh. So, ito yung Facebook page ni Ma'am. Ayan, Taytay Online Direct. Manufacturer, Supply and Ladies. Day Steam Clothing. Ayan. May mga prices na dyan. Ang ganda nitong pagka-red na. Oh. Ganda. Ang wholesale nito is 250. Ang retail is 350. Pero sulit yan ha. Ang gaganda. Ayan, may bago siyang... Bago to, Ma'am, no? Kasi ganito yung mga nakikita ko nung nakaraan. Ayan si Ma'am. Thank you, Ma'am. Basta ano lang sila sa page mo, Ma'am. No? Apo, Ma'am. Thank you po. Dito naman ako sa number 61. Sa mga naghahanap ng mga pang-kids, meron sila dito. Small, medium. Mga pang ilang taon po yan, Ma'am? Kasya kaya mga at 7 to 8, ganon? 5 to 6 lang. Magkano yan, Ma'am? Ano po, large po, 185. 185 po. Pag isa lang po, Ma'am. Retail. Apo. Pag yun naman po yung medium. Ano po, 145, 145 tsaka 130. Eto, Ma'am, magkano po ang ganda dito? 120 po, 130 retail. Hindi pwede 120 na lang, Ma'am. Ito yung ano ko, guys. Ayan. May Facebook ka, Ma'am, para pag sakaling ano. Basta pupunta na lang sila dito. Hanapin nyo si Ma'am. Anong name nyo po? Buena po. Ma'am Wena sa may Taytay Mega Changge. Yan. Ang stall niya is 61. Dito sa stall 51. Mga leggings naman to, mga pangbata. Magkano po ang wholesale dito, Ma'am? Yan, ma'am, 35 po. 35 wholesale. Ang retail po? 40 pesos. Ayan, dito sa stall 51. Thai Grand Changge na daw to. Ito naman yung 50, stall number 50. Ang ganda nito, oh. Ayan. Sa'yo rin to, Ma'am, no? Kay Ma'am din pala. Meron kang Facebook, Ma'am, kung sakaling ano sila, kukuha sila ng pang maramihan. May Facebook po itong... Meron naman po. Anong name po, Ma'am? Ano po yun? 5Y collection. 5Y Collection. Basta yun po yung i-ano nila. Thank you, Ma'am. Ito 100 din. Meron din silang sale dito, oh, 100. May mga sale na 100. Ito 100. Dito naman ako sa stall number. Anong stall mo? Stall number 36. May mga promo sila, oh. 55 pesos. Wholesale yan, Ma'am? Pag wholesale po, 50 po. 50 pagka wholesale. Pag retail, 55. Ganon din to. Plus, ano lang, less 10 pesos. Ang cute naman ng dress nito, oh. Sa mga naghahanap ng mga dress kasi malapit ng summer. Uy, ang cute. Chalis yung tela niya, no? Ganda nitong black, oh. And then, yung mga pang-kids naman, sa naghahanap ng pang-kids, ito yung sinasabi sa akin na terno. Dito sa stall number 49.
Ganda na. Sa stall number 49, ito na yung may-ari guys. Opo, magkano po dyan? Depende sa katawan ng bata. Magkano po isa po Ito pag po, wholesale? 150 po. Pag retail po, pag isa lang. 150. 150 daw to, ang ganda. Oh. Pang ano po? Itong medium, ma'am. Pag ito, medium, 180 po. Yan. Extra Wala nang ito, bawas, medium. 170 na lang oh. Nablo-vlog ko mo. Kasi, pwede O, rin, diba? Si no? Mami pro-promote ko yung ano niya. Dito lang to sa 49. Bali, ano ma'am, no? Tay-tay 63 grand. po. Tay-tay Tay-tay grand grand na siya, no? Tiangge, Oo, opo. tay-tay grand. Kukuha ako nitong isa. Magkano yung ganito po? Ito Para po, partner kami sana. Ana! Magkano to? Ito mang kukuha. 185 to, ma'am. Wala nang bawas dito. Sabi ko lang Para partner. Sige po. Tapos kukuha ako nitong isa mo. Benang! Ay, ito pala yung style ni ma'am. Ito po ang stall ko. Ang stall ni ma'am, ito talaga. Dito sa stall number 63 po. Ayan, nagbebet. Sorry po. XL po yan. Yan, may mga ano pa din ako, ma'am. May mga leggings din sizes, ako. may mga Yes, ma'am. leggings. Mga magkano to, ma'am? Depende po sa size. By sizes po yan. Small hanggang 4XL po. Saan yung XL dito? Ito Ganitong pa. kulay. Ay, wala po. So, ito yung napili ko, guys. Binibigay ni ma'am ng 70, ma'am. 70 pesos. Hindi kaya naman masyadong ano to, ma'am, sa kanya? Hindi po. Dito. Pag Sakto. medyo mataba. Medyo ano kasi yun, ma'am, eh. Kasya na siguro to. Ito na lang, ma'am. Okay na siguro yung kulay niyan. Tapos ano na lang siya, no? Anong ano mo, ma'am? Stall mo kung sakaling kukuha sila ng mga pang wholesale? 63, ma'am. Ay, anong stall? Anong 63. hahanapin sa'yo? Facebook page or Yes, ma'am. Maricar Cabalse po. ano po ulitin niyo po? Maricar Cabalse. Ayan, yan yung i-search niyo mga kabsat kung sakaling kukuha ka ng maramihan. Kapsat, ba't Ilocano, Ilocano. ka? Ay, Ilocano din ako. Kaya pala magkano tayo. O, di ba i-promote ko tong ano mo? Ayan si ma'am. Ilocano daw siya. Taga-Ilocos ako. Ay, taga Ilocos. Yes. Kini Marcos ka talaga. Ilocos Norte ako. Ate nga ite, ano kastoy mo? Depende na sa size. Ay, nagkuaya, nakapal. Maganda to. Oh, syempre kasing kapal ng mukha ko. Diba? Win talaga kasi ti agla ko naman Yes. ma'am. Ate nga ma'am, ano atoy? 80. O, 280. Ano adyaw 300 wholesale? dapat yan, 280 na lang. 280 kano ato yan. 280 yan guys. Sa mga Ilocano, 280 na lang. Yes. Ayan, dito sa stall number 63. Ayan, si madam. Ito, pakita mo yung mga ano mo, ma'am. Like, Ito po. dito is, yan, may mga leggings siya. Magkano to ang wholesale mo, madam? 280 po. 280. Ang retail po, Retail wholesale na po yun. Ayun. Kasi 300 po ang ano namin. Oo nga eh. Sinasagot ko na ng 280. ayan, hanggang 280. And then, yung hawak mo, Ito madam. po, Ang cute, 200 po oh. dati Ang to. ganda. 200 yan, ma'am. Opo, 250 dati. Tas ngayon 200. Tsaka alam nyo guys, sa Cotton mga linen po online, ito. cotton linen. Diba? Di ba, ma'am? Naglalag na kami. Di ba ma'am sa mga online mas mahal? Yes. Mas mahal, no? Okay, ibigay mo sa kanila yung Facebook page mo, ma'am. Okay. Maricar Cabalse. Ayan. Thank you, ma'am, ha? Thank you po. Dito sa stall number 782 and 783, may mga crop top dito, guys. Ayan, no? All items is 35 pesos ang wholesale. 40 pag retail, ma'am, no? Ayan. Ito yung mga uso nung nakaraang taon, di ba? Ayan. Ang gaganda ng mga crop top dito. Pati rin. Sa inyo rin po ito. Iba po. Thank you, ma'am, ha? Ay, may ano po kayo? May Facebook page para kung sakaling ano? FB group po. Ay, eto na yun, ma'am. Ayan, sa mga naghahanap, mahilig sa mga crop top, ito yung FB group nila. Janice Moonflower po. Janine's Moonflower. Diyan rin yung Gcash nila. Thank you, ma'am, ha? Stall number 781. May mga crop top din sila. Mga Dreamer. Ito dyan. Mga Dior. Versace, may mga tatak. Same lang din sa kabila, 35 din. Ang wholesale, 40 ang retail. Sa stall number 13, walay. Sa stall number 12 naman tayo, guys. Yan. Kano ang retail mo dito, Nay? Yan. Apo. Magkano po? 300 po. Pagka, ano po? Sale, 280. 280. Ayan. 280 tsaka 300. Ang gaganda. Anong tawag sa tela niya, Nay? Cotton linen. Thank you po. Same lang din po dito, ma'am. Oo, sale. Ganda. May mga dresses din siya dito. Ay, ganito yung dress ni Dariela nun, pero maliliit lang siya. Sa stall number 11 and 12. Yan.
Dito naman sa stall number 10, makikita nyo yung mga pang basketball, mga Lakers, ganyan. Ay, ang ganda. Magkano kaya to? Sa stall number 9, may nakita akong sando. Magkano po dito? Sa ganyan po, 120 lang po dyan. 120. Overrun dyan. Overruns kasi siya. Sige, balik ako. Iikot lang muna ako. Alam mo yung mura ginagawa ko. Dito, sa'yo, Den. Ay, eto. Dalawa po. Ito na sabi. Okay, guys. Dito naman, stall number 336. May mga dresses sila dito. Ayan. Ito yung kanilang promo. 150 isa, no? 150 sa mga naghahanap ng mga dress. Oh, yung cute, mga trendy. Magkano po yan, ma'am? Ano mo, 350? Ayan na buttercup. Pakita mo yung buttercup. Para sakaling, uy, ang ganda! Ganito yung mga trendy, oh. Oo nga, mahal sa mall to, diba? Tsaka same lang din sila ng tela, diba? Cotton linen. Uy, ang cute. Tingnan nyo guys yung ano, ha? Oh, ang kapal. Magkano po ang ano niyan, ma'am? Ano po, 250 wholesale. Pagka retail po, Ano, 280. May 280. 30 discount pa lang. Kaso may bill ako. Meron kami ma'am, ito, Pasko. Meron na akong ganyan, ma'am, eh. Ganong kulay. Magkano naman ganyan, ma'am? 280 din. 280. Pagka retail po, less, same price lang siya. Bali, ito lang yung magle-less sila pag retail and wholesale po, ma'am. Ayan, anong Facebook page nyo po? Ano po, Joanne Valenzuela. Joanne Valenzuela. Doon po sila ko-contact pagkasakaling kukuha sila ng pang-wholesale, ganyan. Thank you, madam. Thank you po. Sample ka na, madam. Ito, madam. Ay, ayun pa pala. Uy, ang cute naman ito. Bagay na bagay yun sa'yo, tita. Mga magkano po ganyan po? 380 naman po, ma'am. 380. Pag isang piraso, Pag isang 350. piraso. Sample ka na, madam. Hindi naman Bagay kakasya sa sa akin yan. Kasi Ang cute yan, naman madam. ng kulay Bird race nito. naman po siya, madam. Oh, di ba ang ganda? Birthday Pack rice. na pack siya. Tsaka ito yung ano ngayon eh. Yung Color uso of ngayon. the year. Thank you. Meron din silang mga ano dun. Sample Dito ka na, naman sa madam. stall number 692, ayan, mga pang bagets naman to. Mga magkanong retail and wholesale mo, tay? Ito, 85 yan. 85. Ito, 50. 50 pesos. Ito, 50. Pagka, 55. Ito, 50. Pag ano. 50 pesos pag ano na. Sa That's isang kasi ito. isang piraso. Okay, wala nang retail. Wholesale yun. Ang cute na, naka-red. Ang ganda. Magkano dyan, tay? 85. 85. Ang ganda. Same lang po dito. Pangalangan na yan. Ang cute nga kasi sa Baklaran, medyo price yan. Balik ako, tay, ha? Yan, thank you po. Ang ganda nun, ha? Alam nyo, guys, itong Taytay Mega Changi is iba na yung kanyang pangalan, Taytay Grand Changi. So, ayan, guys, punta muna tayo dito. Marami. Dito naman sa stall number 801 sa mga naghahanap po ng mga katulad ko ng mga pang-trouser. Uy, ang ganda. Ang gaganda. Ganito yung kay mama o yung gustong-gusto ni Mama Dora. Ayan o, mga leggings. Saan po yung nagbabantay po? Ay, nakichismis. Nakichismis po siya. Ang ganda nito, oh. Stall number 702. Magkano ang retail and wholesale mo dito? 25 pesos. Ang retail po? 30. Mag-add lang sila ng 5 pesos. Pang 3 to 4, kasya ata yan, 1 to 4, ganyan. Dami. 702. Dito naman sa kabila, 7. Sa inyo rin po ito. 704 sa kanila din daw. Ganon din po yung price nun? Thank you. Magkano? Kasi pag tinanong nila yung mga viewer, 60 ang wholesale. May mga iba't ibang design yan, guys. Kasi ito ng 1 to 4, 1 to 3. 1 to 3 years old. Shout out mga boys. Shout out. Oh, shout out. Shout out. Shout out. Dito naman tayo sa stall number 731. Uy, ang gaganda ng mga ano nila, Army Green. 730. Magkano ang wholesale and retail? 90 lang po wholesale. 90 wholesale. Pagkaisa lang po. 100. 100. Uy, pwede na yun, no? 100 pesos. Wala kayong mga Facebook page. Basta pumunta lang sila dito sa Taytay Grand Changi. Ang ganda. 5. Ang ganda. Mga dito ako bumili nung nakaraan. Dito ako bumili nung nakaraan kay nanay.
Ito yung kanyang Facebook page, Kylie Cloth. I-screenshot nyo na lang yan, guys. Oh, ang cute, oh. Mga pang-gift. Magkano wholesale and retail mo dito, Be? 100. 100. Same lang din dito sa maliliit. Dito sa malaki po. 100. Ah, same lang. Thank you po. Dito naman tayo sa stall na to is 3 for 100. Grabe, sa 146, stall 146, meron silang 3 for 100 na assorted. Ayan, pwedeng pang gift sa mga mama, sa mga titas, mga lolas, very colorful. Meron silang tag 3 for 100. See you in my part 3 vlog, tay-tay!